hello! Naku, it's another busy day. It's a very, very busy day na po dito sa Mamshi Eatery. Dahil ang Mamshi Food Trippers, ay! Yung tarpaulin hindi ko pa nakuha. The Mamshi Food Trippers will be in Hasaan Plaza tomorrow. Oh! Diba? So now, andito sila. And si Diday, si Michelle, and one of the newest baby ka pamilya. Oy! Ayaw dyan sa loob, dito na sa labas magbanlaw kasi napupuno agad ang break. Dito, ilabas mo na lang yung timba. Yan, si Clyde. Isa rin sa mga magiging runner namin kapag meron kami pabibili. And, most especially, the master chef for the sauce. Dayan! You say hi to them muna. Ayan. Oh. Nagmamarinate na siya doon. Busy na siya. Ayan. At hindi lang yan. Ako, kasama yung kanyang angel. Ang kanyang anak. Na, good job ate. Can you, okay. Okay. You can do that. Hindi po siya namamansin kasi nakabangs po siya. Pasensya na. And, syempre pa, nanakaw po ang aming ihawan. Yung lagayan ng pinakauling. Pero yung, ang tawag mo dyan? Yung stainless namin na grilled, nandiyan, nasa loob. Di ba? Tsada. Nanakaw po kasi. Ang bigat pa naman nun. Buti may ganyan pa tayo. Kaya nga, okay lang yan. Di ba? Mas mabigat yun, hindi yun ang ninakaw. Kaya nga, nandyan lang. Ang ninakaw yun nandito. Yung nagawa na. Oo, ninakawan kami, oh. Oo. Grabe, oh. Gabaan yung nagnakaw, no? Kakaloka, oh. Nananahimik dyan yung naku, ha. Kakaloka, ha. Gigil nyo ko, ha. Ilang months siya dyan nandyan? 2 months, di ba? Hindi naman nawawala. Oo. Lang. Ngayon lang, nung gagamitin na namin ngayon, biglang nawala. Sada. You know, dito to, dapat to, malaki. Pero kasya naman yan. Oh. Ha? Medyo tinaasa mo na lang yung para yung hindi nakasagad yung uling sa nilaliman mo na lang. Okay, thank you so much. O, diba? Ang sweet ng asawa ni Ang sweet ng asawa ni Diday kasi mukhang na ismerenggoy. Sana alls. So, ayan na mga moms, medyo magiging busy talaga kami ngayon. So, later na lang ulit na update ko kayo. It's tuhog-tuhog na kami. Ano mga ginagawa, nagmamarinate na rin kami. So, later on, naglilinis na rin ang mga gagamitin. Ang daming gagawin pa. So, later na lang ulit. Okay? Hanggang sa pupunta namin sa plaza. See ya! Snack ka, Clyde, dito. Walang gutom, Clyde. Ako, dali pa. Ay, mag-snacks muna tayo. Okay na. Bawi mo lang sa bawo. Kaya mo na talaga magtrabaho. Hindi ka na pwede maghayahay. Ay, Alin na? Ayaw mo ng banana cue? Oh, Jollibee talaga gusto niya sa mo. Malungkot siya dahil. Saya kami. Magtubig na lang anak ha. Ubo ka rin ng ubo. Ha? Kaya sa tingin niya sa cook, pinag-i-yelo. Hoy, kaya niya ba? Naniniwala ba kayo ayaw nila magmerienda? Mga itsesero po sila. Hindi ka lang dito. Namin pa namin natuhog yung mga ma'am. Kuya. Nakakagig ko. Nakakagig. Nga! Hoy! Uy, hirap na. Ako kaya unang kumain. Makapal kaya mukha. Nag-ano ka na? Ang banana cue oh? Si Diday niya, ayaw kumain eh. Yes lang po. Hindi siya ganaan sa ganito. Gusto ng shakoy ng asawa niya. Mga uwagan. Andito na yung ibang mga gamit. So, deliver na siya dito.
boys natin. Ayan. Ilang mesa dito? Ilang mesa dyan? Okay na to, te. Makakot na pagtanong. Parang ano? Yan sa loob ng ano? Yan, sa ilalim yan, sa ilalim. So, dito yung mga iba naman kwek-kwek dyan yung ihawan. Yung grilled. Yan, cover. So, I decided na dito ilagay yung ihawan sa kabila. Dito yung mga drinks. Malaman na lang natin pagdating ng mga manpower kasi maghahanap pa kami ng magiging lagayan ng mga drinks namin sa ilalim na lang ng lamesa. Saka yung mga malalamig na inumin. At merong pagod na pagod dito sa gilid. Yes, ate. Tulog po siya mga moms. Ayan na. So, linis-linis time na. Hugas na rin ng mga plato and yan. Mga gamit. General cleaning. Thank you, Dayan. You're here to support and help us. Salamat. Dida, sige go. Kala mo talaga abot niya eh. Abot niya naman kasi may tungtungan. Naayos ko na doon. Yan. Mag-ready na kami sa Hopecast. May klase. Sana po mag-announce mamaya na walay klase. Opo. Ano na ginagawa mo? Dayon, sauce na? Butchie batch na sauce na din. Okay. Sakto ni ano mo? Yes. Sabi ko balatan. Yan Iwan lang. yung balat. Yan lang naman ang iwan. May baka nakaligtaan. Oh, eto. Kanan. Ayan na. So, ayusin na natin yung ating mga gamit. At the same time, general cleaning na rin. Hi, thank you so much, girls. Live. Ha? Ito ba? Saan? Hindi dyan, hindi dyan. Itapon ito. Hindi. So hopefully tomorrow may klase na. Kasi 5 days lang ito, guys. So magsasabon muna tayo. Agay! Pagkasa muna natin ulit kasi ilang araw, ilang natambak dito. Sayang ba yun? So, this is it mga moms, nakaligpit na kami. Ha? Bitbitin na lang nila yung tanong. Nakaligpit na kami rito. So, tomorrow is balik time. Mga basahan mo ha.
Bangga. Ay, Limpyo na, dili. Dili. Dira. Kana. ang gas. Off na? Ang kanin, nilagay ba sa rep? Sayang yun, Diday. Pwede yun ulami. Ano yung bukas? Kaninin. Oo. Oo. Butang lang sa rep. Ay, yung bote. Alanganin. Puno ka. Yan. Kaya pa. Ano mo, unalak ba? So, dadaan na lang kami daan na lang muna ako sa plaza. So, thank you for now. Tignan natin yung pwesto. Yung pwesto. Dadaan naman tayo eh. See ya. So, ito na yung ating pinaka-pwesto. Asan na si Ay, ito na pala kayo. Doon ka oh. So dito tayo mag-aalakart. Oh. Kung hindi ka mag-aalakart, tutusok ka pasok. Pwede mo ba i-adjust kaya lang, wala kasing nakakatun yung paa. Gamay na lang doon, sakto yung isang gano'n. Gabit siya ta. Ang isa ba? Parang bulaw ba? Wala ko nila naman. Parang bulaw. Parang bulaw ba? Ano sa dyan? Ang bata. Na diyo. Para ito, hanggang dyan lang kasi yung kainan. Sige, malala yan. Hanggang dito lang daw. Kaya hanggang dyan lang tayo. Para pwede kang mag-pwesto dito. Saka yung likod. Gian. Gian. Isang long table doon ba para pwede matulog sa likod. Pero yung mga tao kasi nandiyan sa ayan o. Yung buko. Diyan. Yan ako, dili ka. Oh, isa. Ayan, 11. Kaya gusto ko makuha pa ito. Dili, yung saan na doon. Pares na natin. Malakas din. Ito, alak, inuman to. Ugang gudang shirt. Gigong sa bad. Dagapol. Ugang shirt. Kaya ganyan paniod to na. Kasi kung dito, Ganyan ligo. ano bang hawak niya? Saka, fishball. Dede ka bata. Ulit mo. Yung folding ano mo, table. Ang dito nga. Isang ang table, pwede yan dito. Sako. Para pwede sila mag-inom. Dalawa. Sa'yo ba't ako yung project yung start dito ka. Mas may naalak. Kayo ba? Kaya yun naman, yun yung saksakan natin. Oh, doon mo na. Habaan ko. Yun na yung ano yun. Hi ma'am. Nag-check lang ng pesta ko. Or, dyan na magiging. Dapat talaga doon.
Gaya nung last year. Oo. Ano nyo na yun? Nalinis nyo na yun? Harapan. Ano, alas 3 tayo, alas 2. Tapos natin mga natin yung doon. Ha? Hindi, ito na yung presyo na. Tapos dating gawin, upuan, lamesa, iharang na. Kasi ito, iuusap ko natin. Parang ganito tayo. Kaya yan, ito. Pero baka nakakarap na yung bakit. Parang gaya nung nakakaraan pa. Parang tungkit na. Hindi sila bibigyan. Bibigyan ka lang na. Ito ka. Sa pagpapatasin ka mesa. Diba? Or kahit hollow blocks na lang. Diba? Hindi, dalawang hollow blocks na nakaganyan ba? Flat. Para ano lang, hindi masyadong malalim yung ano niya, mataas. Kasi delikado pag tumapon. Wala. Yun nga, kaya mas gusto ko yung butane. Butane na lang ha. Bili na lang tayo ng... Dali mo yung mga ganun, diba? Para maparami na natin. Kasi kung ganun lang, para-paras ko tayo mga... Kasi yung isang ganun lang. Correct. Tapos meron akong pinaprint na tarpaulin. Kapalagyan ko ba ng brato na? So, that's all for now mga mams. So, eto na mga mams, uwian na kami. Okay naman yung mga ititinda. May mga ilan, somay na lang na. Yung mga, oh, yung Penoy balot pala. Kayo na magbili. Ang Penoy, Bilyak. pila. Wala. Oh, yan lang, pila. Balot na lang ang hindi ka, isa ka tray lang muna. Oh, yun na rin pabili mo kay di ba maglakaw mo sa kaga? Yun. Sabay nyo na lang. Para maluto na nila ano sa mama wala nang ano, wala nang ginagawa. Segue na. Yung ba naman ako sa kuwan. Tutlog na katututlog. Una, kailangan maluto na yung bukas ng umaga kasi hindi pa naman siya. So, that's all for na mga moms. Nahulog na. Ayan na mga moms, oh, nag-aayos na sila ng kanilang mga... Ayun oh, tanawa dahil. Yung sa upper, saan, may fountain yan sa ibabaw. Ito yung kina Jana. Diyan naman ako. Oh. Meron din siyang patubig. Ano, basta abangan nyo na sila. Ayan na, so bye-bye!